Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Mga luksami, mga pagaryami, ayaw to minibigay ang musawir o kadakalang kung mga bangsa tano na ba't tano ba din pangandaon sa publiko agyang kutuwa ilmo ipapakala apasayan. Na ino kapapanganin tano ba din si Allah aso mga tao ang mamakasiig ang mga rarata ipamikiran na siya pantano o Allah kung kapagabinasairan na gusto kapagpakasong kuriran ay amala na siya panu Allah Ta'ala sa mga galabak tano ang mga pipiya at kasungkuran o lagidanan ang mga tao. Ayaw to ilmo ipapakala apasaian mialoy si saging kaya kitab agi iso kitab mialoy akarkano asya kan minipun sa Saudi Arabia na isurat ka sa satiman akaratas alumpio giyang kuto ayat si sa suratul hajj lakatang agyang kuto a Quran si sa suratul hajj na gigiluba ang kaon agyang kuto ayat ay ika-20 agupito gito so ayat wa'adhin fin nas bil hajji taman sa agyang kuto kompleto ayat na isulat ka to sa makapito agyang kuto ayat si kusatiman ang karatas alumpio kapag pakatundutundog na kaon agyang kuto pito makapito nga misurat sa aya ukit akakisuratan na kaon na dad na bangon barisi lakatangan nagyang uta Quran nagitod ni kupiang ka ugid na dingon pagpadagyang kuto ang mga barisiyan kukisuratan na kaon misurat ka to sa makapito si saging kuto alumpio karatas na palapiin ka sa luok ka para di kailay kay gito'y adabian o panu keparo na nataguan ka sa iskastip agyang kuto puro iyan para di din kebeka ka para di din kaupinan nagyuto din imbitin na ka si kuwalain ka o di na si kudarpa apostong ka adi nga dindagangan ay mambuot tanudan ka saya na before panggulawlaan ka to before ay surat ka to nadaang ka panahajud si ko tanatanaw akagagawi kapakay agyang kuta 8 rakat na simbayangan katahajud siko tanatanaw kagagawi o di nga kagagas 8 rakat na kapakayan 6 rakat o di na 4 rakat kapakay pa na 2 burakat maka simbayangan sa tahajud siko tanatanaw kagagawi na diretso din apendua ka si iku Allah para makakoneksyon ka si iku Allah aya pagaluin ka si kuduang ka si iku Allah na ya Allah saka ibtegu sa baraka ko mga amalami ya Allah na panganing kurka at taguin ka sa baraka aging ka yakisurat na kan saging ayat ka aron kaun sabab niya Allah akapakala upasaian udagang anak niya arhamar rahimin kaupamaya Allah kamakala supasaian akan ariski na kung kasamala na inipramisak niya Allah itat parusakan akap suporta akan at tamok siku agamang ka agama Islam makandua ka siku Allah na sidin sa ging kutwa oras ado man kapag bangi sa subo na suratan na kad naging kutwa ayat ay naluyakan ka insyaallah napakapambarakatan ito Allah Ta'ala ito'y sabab mananian na importante na minindaw karkano aging kaya makampata ilmo adong pa na ikaduwasan mambu ilmo amyaloy mismo sa ging kaya kitab na naino pasin o ginambu pasin iminibigay karkano ilmo ipakalapas ayan kakapakaya si ko mga padamasa na so ikadumang bu ilmo ipakalapas ayan na mindawa karkano bu insyaallah sa aya pagarapan na karkano mga bangsa ko di makangguna ko sa kamay tuwa ilmo akan na pagpada ko niyo si kudua niyo sumpatan wallahu ta'ala so umurakan ko dunia na mala na kumanan so ilmo akan para kisira karkano ang mga bangsa ko si sagi nga ingad a Pilipinas mala nagid naging kaya dunia waya manan yan na mga bangsa tanurun ang mga maranaw. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.